onion, garlic, garlic. Yummy! And green fish. Yes. And sweet corn. Wow! Okay, what's up? Magluluto tayo ng dinuguan na may ampalaya. Okay, ang sarap. Very good. So, maglagay tayo ng oil at saka bawang. Ayan po. Sibuyas. And karning baboy. Yes. Tinagtag. Ang kababayan ko dyan, mahilig sa dinuguan. Takpan natin, natin natin 5 minutes. Paminta. And chocolate dog. Dugo. Ayan po. Lagyan natin yung no. Lagyan natin. Okay. Wow.
Sarap.